Hey mga kalapatids, welcome back to my YouTube channel. So, kung napansin nyo yung picture natin sa huli nating video is wala pa siyang mga dingding, sahig at bubong. Saka yung pintuan niya, actually wala pa. Puro basis pa lang ang nangyari natin, yung mga kahoy niya na pwede natin, yung mga pagkakabitan natin. So, ayun, dito sa bahay may nakita nga pala ako rito. May bubong, may mating, so pati may mga flat na yero rito. So, papakita ko sa inyo mga kalapatids. Okay. A few moments later. So yan, yung gagamitin natin. Pwede na natin sigurong gamitan to. Pipinturahan na lang natin mga kalapatids. Yan, kung mapapansin nyo, yan, may mating. Yero. Kaya rin mga baka ito gamitin ko pinto. Yan, daming kahoy. May kahoy pa din eh. Yun o. Ayan, kalapatids, ayan. Gagamitin natin sa pinto. Okay, alright. The next day. Good morning mga kalapatids. Buviewing tayo. Lalagyan natin sila ng lalagyan ko muna siya ng gel, yung pakpak nung kalapate para iwas sira kung sakali man mag-viewing. Lalagay ko kasi sa bubong para hindi makalayo. So papakita ko sa inyo yung ilalaman natin din sa loft na ginagawa pa lang natin. Buviewing natin siya sa bubong pa lang. So lalagyan natin ng gel para hindi makapitik. Iwas overfly kung sakasakali. Okay. Papasilip ko rin sa inyo pala mga kalapatids yung lalagay natin dun sa loft. Yung 4 na inakayo. Okay.
ilalagay natin sa loft. So hindi ko pa nakasigas yung loft. Ayun, kung mapapansin nyo, andun pa rin siya. Hindi ko pa siya natatapos eh. Baka sa linggo kung sakali. Mayari-yari na siya. Kasi pasok ako mga kalapatids. Pumapasok ako mula Lunes hanggang Sabado. So linggo lang talaga po pwede. Okay. Kalapatids, nagbigay nga pala ako. Nagpakain na ako actually kasi may pasok na ako ng 8. So dapat kasi ang pakain natin 8 or 9 pa eh. If maaari kung kayang 10 sana eh. So hindi natin kaya yun kasi pumapasok Inulit! Lunes hanggang Sabado. Hindi natin sila kayang pakainin ng ganung oras. So bigay ako kalapatids ng probiotics tuwing maga. Nagbibigay ako mga kalapatids 4 times a week. So lahat sila morning lang. Ang umaga lang mga kalapatids nagbibigay ako. Puro umaga. So yun. Kung may suggest kayo mga kalapatids, pakisabi lang kung tama yung ginagawa ko o hindi. Okay, thank you mga kalapatids. Salamat. Ang hapon mga kalapatids, nga pala, kauwi ko lang sa hapon. So sasamantalahin natin habang medyo may liwanag. Babaklasin ko na. Pinakita ko sa inyo sa umpisa ng video. So ilito ka, samahan niyo ako. Mga kalapatids, ito, shoutout na tayo kay Kelvin Gabanilla ng Gapan, Mark James Valenzuela ng Naga Kamsur, Eric Tebanske ng San Rafael Tarlac, and Eric Cura, Princess Icy Gomez Lop, JP Panto, Abel Bulacan, at si Lee Escariaga Lop ng Ilocos Norte. Thank you mga kalapatids. At sa mga subscriber ko, shoutout sa inyo. Salamat sa suporta.